Ay, pera. Gasol-gasol, di kunin mo ba? Narot ka. Gasol, di kunin mo ba? Guys, kita uy. Grabe, wala sarap. Wapo lagi motor bay. Yawas. Champion is Bulawagan day. Grabe gwapo ng motor bay. Hilak tagiya na ba? Hilak. Sa hilak. Astang hilak ka eh. Taw. Naog na ko ni ganito ila Willie. Willie. Isang Willie. Willie ba? Itong nasa TV. Si Willie, si TV. Nayo, zero na tayo. Eh bro, kaulan na pod. Eh, Pops. Zero. Nyawa pa ng lugara ni, oy. May masayro ng napita, bay. Ang taon to, eh. Ang taon ng napita, bay. Isang masayro ka naman mga adik ng naong, eh. Mara na eh. Timing ko ba? Full tank kong tangke ba? Nya, sapod. Gusto po na ko karon mag sika-sika ba? Siti kata mga tawanan ng sakay, tas lakap si dapon ito mabuang. Sige, tuon to, eh. Ulit akong balay, eh. Ganun ko ulit balay ba kay. Nah, ulit ng kuya na guro batay, sumbagon di ba ito ba? Bang! Nainam sayo eh bro, matigan si nanan, masayro na kayo. Bang! Sakay na boss. Dili. Guys, guys. Skutan ng drivera nga. Nasyam tayo ng motor. Ako, medyo duulon na. Pumbuang na masayro ka, wa. Man. Hindi tapos 20. Di ba? Kwarta na. Palit na. Snack ba? Yun. Ah, bisa unit up day. 20. Ah, dapita sa unit up banda. Isa ka, boss. Masayro ka, wa. Di sa kang ba? Diya, gusto nyo. Kung sa nyo kurilya, das panabo ba? Dan dos mako ba? Isa, pati drivera. Ni katuuro sa masayro ni. Sik, para mo sa mako. Unit up, di ba da naman sa sentro Tagum? Aka, yaw yun. Tahan, higit ka na matani pas mo. Kung kaya luli, guro sa inyo, bro. Ay na, boss. Tato, tuluan ta ka. Ako na ibala ni mo. Basta sakay ko sa motor. Tara, okay. Biskut! Motor sakay, bayaw sa kuha. Sabi, supo na ika niya mo. Ngayon kag sakay, sa kuha ka mo sakay. Yung motor sakay ba? Tara! Santaan eh. Tara, okay. Motor. Ay, Tuloy ko, tuloy. hindi, ibala. Paps, kani bala niya, balik ako. Ini, kwarta. Lang. Nagawat ang bata ato eh. Inag mo sakay. Kailbi din sakay. Diri pa to ni sakay. Sure ko, di dito magmahay. Hero, oh. Asa kanin mo? Boss! Ana. Boss, kung talang to si mga boss ba? Eh, dili. Kita kag tanong dre boss. Kalog ka ng murag siniwaway boss niya naka jacket ko ka ng murag stripe ba? Manggol mo muna ko to boss. Bago tong gawas sa hospital ba? Hospital. Bago mo tong gawas sa mental hospital boss. Si kabantay ka ba? Kalo to siya boss, jacket. Na! Hello gaway, suon to nimo? Na, nisakay dito. Ambot, asa to tomato? Nitap man guro to. Dito unahan sa Nyokorilya ba? At bang to mako. Ito daw, dapit. Gilawgaw. Yung itap. Di ba dito naman sa sintro? Buanga yung mataan. Asan labot mataan? Boss, masayro ka boss? Bisig. Bili ko na mato dito boss. Ang tao na to. Nahira ba akong kuhan diri? Akong kuhan sa akong tirada diri kay package ba? 2,000. Pang! Saan? Jika? Salungo na to dito. Tabangan din pangita. Grabe si Uncle bay. 2,000?
Nga nang dagwaya na, pwede ram na iragits na. Pwede ram guro na G's. Saan mo? Sakay ka kay biyahe na ta. Si Tata, Korea ta. Sakay. Na! Otro ba yung bataan eh? Diwat mo kasi mo. Suon ba? Sa kabaksit. Kawan, bataan. Oo, Basta kabalo na sinakyan mo nga. Baliktad mo nga. Manday. Kaya ba? Di. Pila ito kung masahe gani, 20 mo to no. Gagawin ko boss, dayo. Yung kalbos. Muna. Oh, muna. Galaw-gawan ni mo nga naabot pang kami sa tubangan. Dito ra ka sakay sa likod. Meron ka ba? Sige na, muna boss. Tara, sakay sa likod. Okay. Ato lang, tulong na. Ay, dawa ko na 5. Bitaw to no. Kalas mo yung gasolina, bugat bugay ka ba? Pang. No. Nya, dapat. Kami ko boss. Sino? Si Badia, pasin ko. Sino? No. Gati. Ako po may namasahe ito bata to. Uy boss, may kita lang mangod boss. Gawa ni mga boss ay. Wala ka kabalo boss, bago ba itong gawas mental hospital boss. Pang. Nakaroon mo ang ginidala. Munsay itong manguna ko boss, pag-blatter yuti ka. Bo tumangod ay. Ah, ito padulong. Buta to. Taka naman tong tahan, lipat ko ato. Ako pa ni bayad, ako pa namasahe sa ihab. Hasta may mugata. Ay bro, mapak mo do, mapako mo do. Ano ito boss? Stick tuwa pa rin tawanan niya eh. Pang. Ay sa boss, ako sanggup ron. Hoy! Bayad mo! Kasgawat, taat eh. Dagan pa. Magsuon yun eh. Iskawang kuya, ang sunog pa diriya, nakumsa ka na diriya. Pero tago, ko diriya, dito kita rin ang mawa. Sakpan yun di karon. Dukol yung gas tuwa. Pagwago yung kunin mo ba? Titip-tip ako rin mong buwanga ka. Hindi yung mon mataan eh. Kung ilang ko kay Sa malibay patay sakpan kuya nilo. Ongke. Asan ongke ha? Pongs? Ano tago na Pongs kay silik na kay ka. Sa panggado ko din. Banda man ko sa mga istri ano ba? Iyara, gasul-gasul di kunin mo ba? Gasul-gasul di kunin mo ba? Guys, kita oy. Grabe mo. Sa sana, damay talap di tayo. Sino ba? Gati. Suman. Wala namang gitay ko na yun. Okay, balas ang tagaron. Pang. Try pasi tayo biskot. Masayro ta tayo. Unitap ta. Gati wala gasolina ta. Una. Tulak ko biskot. Gasolina ni. Guys, sakit tayo. Tara, pasilat ta. Ganina ra kunin mo sige pangita, magpakasul-asul kunin mo. Tas kalas kunin mo pamasahe ha. Tara, mangagbas na ta dito ah.